Hindi muna matutuloy ang planong pagdilipat ng direct flights mula Naga Airport to Naiya patungong Clark sa Pampanga. Kinumpirma ito sa social media post ni Camarines Sur 2nd District Congressman El Rey Villafuerte. Ayon sa mambabatas, temporarily postpone muna ang plano ng Clark Naiya flight at magpapatuloy ang operasyon ng Naiya Naga direct flights. Nakatakdasa na ngayong buwan ng Abril ang pagpapatupad ng Naga Clark flights alinsunod sa Manila Slot Coordination Committee Resolution 2024-02. Layunin sana ng resolusyong ito na ma-decongest ang Naiya, ngunit ayon kay Villafuerte ay may negatibong epekto ito sa ekonomiya at turismo sa Kamsur. Kaugnay nito, pinasalamatan ng mamabata si Pangulong Bongbong Marcos at DOTR Secretary Vince Dizon sa pagrekonsidera sa kanilang apela. Una nang pinanawagan ni Kong El Rey Gov. Luigi Villafuerte sa Pangulo at sa DOTR sa RDC meeting na makansela ang paglilipat ng turboprop flights na Naiya Naga patungong Clark International Airport. Chris Novello, CSN.